May isa pa ako dito, baby. Isa pa, oh. Naku, ulam ko to eh. Nubos mo na. Sarap. Dapat ka dito. Huwag dyan sa gitna. Nakain, oh. Gilid. Ito dyan sa gitna, mahagip ka dyan. Yan. Very good. Okay na. Solve. Parang gutom ka pa. Okay na. Maghihintay pa siya. Ubus na yung ulam ko sa'yo. Hehehe